Hindi ka pa ba nadadala, Dato? Ilang beses na kitang nagapi. At yon ang gagawin ko ng paulit-ulit. Wika ni Balinsusay. Sa palagay mo, haharap ako sa inyo ng hindi handa. Tampalasang raha! Tugon ni Malumalum. Matapos niyang sabihin ang mga katagang ito, muli na namang nagbago ang kanyang anyo. Unti-unti itong lumalaki. Tumutubo ang mga buto na animo ay mga sungay mula sa kanyang likuran. Nagsihabaan din ang kanyang mga pangil, maging ang kanyang mga kuko. Umaangil ito dahil marahil sa sakit na pinagdadaanan habang nagbabago siya ng anyo. At nang matapos na itong magbagong anyo, agad nitong sinalakay si Balinsusay. Isang malakas na bigwas ang ibinigay niya sa raha na ikinagulat nito dahil napakabilis ng pagkilos nito at dahil sa lakas ng bigwas ay tumalsik si Balinsusay. Tumama siya sa isang puno at may tumusok na piraso ng sanga sa kanyang binti. Tingnan mo ang sarili mo, Raha. Sa palagay mo, kaya mong tapatan ang kapangyarihan ng isang dato ng gabunan? Oo nga, at napatay mo ang aking ama dahil isa kang traidor. Tinuon mo ang iyong pagsalakay na wala ako at napatay mo ang aking ama, ang ama kong mahina. Talagang pinag-adya ng tadhana na magtagpo ang ating landas dito, Balinsusay, para makapaghiganti ako. Wika ni Malumalum at dinampot nito si Balinsusay sa ulo. Napakalaki na ng nilalang na ito na halos 3 beses na ang laki nito kay Balinsusay. At ang kapatid naman ni Balinsusay ay patuloy lang sa pakikipaglaban sa mga kasamahan ni Malumalum. Isa-isa niya na itong napapabagsak hanggang sa walang matira sa mga ito. Pinagmasdan ni Demus si Balinsusay na hawak-hawak pa din sa ulo ni Malumalum. Anong hinihintay mo? Hindi ba tutulungan mo ang kapatid mo? Hindi tumugon si Demus. Sa halip ay umupo ito sa tumpok ng mga bangkay at nagkursimano. Nanlaki ang mga mata ni Malumalum nang biglang magsalita si Balinsusay. Kung akala mong makikialam ang kapatid ko ay nagkakamali ka. Dahil Akin ka! Wika nito, sabay tadyak sa dibdib ng nilalang na may hawak sa kanya. Dahilan para mabitawan siya ng nilalang. Paglapag niya sa lupa, agad niyang binunot ang kahoy na tumusok sa kanyang binti. At laking gulat ni Malumalum nang gumaling ang sugat na pinagbunutan ni Balinsusay ng sanga. hindi ikaw ang makakapatay sa akin, halimaw. Walang sino mang nabubuhay ang pwedeng pumaslang sa akin. Wika ni Balinsusay habang binubunot ang kanyang kampilan. Agad tumakbo papalusob sa nilalang at sunod-sunod na inatake ang nilalang na yon gamit ang kanyang kampilan. Ngunit wala itong epekto sa nilalang. Tumatalbog lamang ang talim ng kampilan sa katawan ng nilalang. Kagaya mo, Balinsusay, walang sandata na gawa ng tao ang maaaring pumatay sa akin. Wika nito, at agad na binitawan ni Balinsusay
ang kanyang hawak na kampilan at nagwika ng, Kung hindi ka mapapatay ng sandata na gawa ng tao, tikman mo ang sandatang gawa ng mga diwata! wika ni Balinsusay at agad na sinugod ang nilalang gamit ang kanyang mga kamao. Nagpaula ng suntok si Balinsusay at animoy kulog na tumatama ang mga ito sa katawan ng datu ng mga gabunan. At hindi makapaniwala na ganun kalakas si Balinsusay. Isang malakas na suntok sa panga ang nagpabagsak dito. Anong uri ka ng nilalang? Hindi ka tao! Gulat na wika ng datu ng gabunan. Tao pa din ako, ngunit may basbas ng mga diwata ang aking kamay. At ako ay may kasunduan sa diwata ng kulog at kidlat na hinding-hindi ako mapapatay ng kahit na anong nilalang o sandata hanggat hindi ko natutupad ang aking bugna. Kahit pagpira-pirasuhin mo pa ako, babalik at babalik ako. Wika ni Balinsusay. Akmang tatayo na sana si Malumalum nang maramdaman niyang may kung anong nakagapos sa kanyang mga paa. Laking gulat niya nang bigla siyang hinila ng kapatid ni Balinsusay. Ngayon, ibibigay ko na sa iyo ang hatol ko, Datu Malumalum. Kamatayan ng kaluluwa! Demus! Ikaw na ang bahala sa kanya! Wika ni Balinsusay. Ngunit hindi siya tinapos ni Demos. Tumingin ang tagapaslang kay Balinsusay. At sa pamamagitan ng isipan nito, kinausap niya ang kapatid niyang Raha. Nais ko siyang makalaro, kapatid ko. Hayaan mo muna akong maglibang. Wika nito. Sige, kapatid. Iyong-iyo na ang datong gabunan na yan. Malumalum, bigyan mo ng magandang laban ang kapatid ko. Tugon ni Balinsusay. Ngunit nang magsimulang umatake ang gabunang datu, ni hindi man lang ito makatama kay Demus. At sa tuwing makakalapit ito kay Demus ay kaagad naman itong hinahambalos ng tagapaslang. Wala kang kalaban-laban sa kapatid ko, Malumalum, dahil siya ang taong ginagabayan ng diwata ng kamatayan. Wika ni Balinsusay. Inilabas ni Demus ang kanyang karit at itinutok ito sa leeg ng gabunang datu. Sabay wika ng, Ihahatid na kita sa impyernong pinanggalingan mo. Wika ng tagapaslang. Ang bawat salitang lumalabas sa bibig ng mamamaslang ay tila mga kadena na gumagapos sa katawan ng gabunang datu. Nakadipa na ang mga kamay nito at agad na ginilit ni Demus ang leeg ng datu gamit ang kanyang karit. At kagaya ng lahat, ang matamaan ng talim ng karit na yon ay nalulusaw ang katawan. Hinigop ng kanyang sandata ang kaluluwa ng lahat ng mga namatay na aswang, maging ang gabunang datu. Pagkatapos ng labanang yon, nagpasalamat ang angkan kay Balinsusay at pinaliwanag ni Balinsusay ang mga nangyari at agad na silang nagbalik sa kanilang ahop. Isa na namang matagumpay na pakikipaglaban ang naganap. Pero alam ni Balinsusay na hindi pa natatapos ang mga pagsubok niya at marami pa ang dadating. Pagdating nila sa kanilang bayan, malugod naman silang sinalubong ni Salbog.
Maligayang pagbabalik, Raha. Ngayong nandito ka na, lilisan na muli ako para ipagpatuloy ang aking pagsasanay sa mga manggagaway ng hampik. Wika ni Salbog at agad ding tumakbo papalayo. Malaki na ang pinagbago ng batang si Salbog, Raha. Naging responsableng pinuno si Salbog habang wala ka at naipagtanggol niya ang bayan sa mga mananakop. Pagsasalaysay ng babaylan. Alam kong magagampanan niya ang mga tungkuling iniatang ko sa kanya. At tiwala akong hindi siya maliligaw ng landas. Tugon nito sa babaylan. Hindi pa din nawawala sa isipan ni Balinsusay kung ano ba talaga ang kanyang bugna o misyong gagampanan. Hinahanap pa din niya ang mga kasagutan sa kanyang mga katanungan at nasagot ang lahat ng ito nung isang gabi habang siya ay natutulog. Dinalaw siya sa panaginip ng isa sa kanyang mga diwatang gabay. Nagising siyang nakatayo sa isang malawak na kapatagan na napakaganda at napakaraming bulaklak ang namumukadkad. Nakikita niya ang napakaraming mga hayop na kumakain ng damo sa paligid. Iniikot niya ang kanyang paningin sa paligid at napagtanto niya na wala siya sa mundo ng mga buhay. Hanggang sa makarinig siya ng isang tinig. Maligayang pagdating, Balinsusay. Dumating na ang panahong pinakahinihintay mo. May isang pamilya ng mga manggagaway ang naglalakbay ngayon. Nanganganib ang buhay nila sapagkat hinahabol sila ng maraming kalabang umuusig sa kanila. Mga dayuhan, kailangan mo silang tulungan. Tugpain mo ang landas patungo ng silangan at masasalubong mo sila. Pagkatapos magsalita ng tinig ng diwata, agad bumalikwas si Balinsusay. Agad din siyang lumabas ng kanyang silid at nagbigay ng kanyang utos. Sabihan ng aking mga mandirigma, maglalakbay kami ngayong araw. At nang handa na ang lahat, lumisan si Balinsusay kasama ang ilan sa kanyang mga kawal. Bagaman, hindi tiyak sa makakaharap, tinugon ng Raha ang tawag ng kanyang gabay. At habang naglalakbay, hindi maiwasan ng mga kawal ang magtanong. Raha, mawalang galang na po. Ngunit sino po ang ating tutulungan? At bakit ang landas na ito ay ating tinatahak? Ang pagkakaalam ko ay... Hindi na naituloy ng kawal ang kanyang katanungan dahil pinutol na ito ni Balinsusay. Ang landas na ito ay patungo sa isang bayang pinamumugaran ng mga manggagaway. Mula sa bayan na yon ay may isang pamilya tayong dapat iligtas na kasalukuyang naglalakbay patungo sa kinaroroonan natin. Maging magmatsyag kayong maigi dahil nakasunod sa kanila ang mga manggagaway. Pagpapaliwanag ni Balinsusay. Nagpatuloy sa paglalakad ang pangkat ni Balinsusay. Maggagabi na nung mga oras na yon nang makarinig si Balinsusay ng isang sigaw. Ano yon? Wika ng isa sa mga kawal. Nandito na sila! Bilisan ninyo! Tugon ni Balinsusay at agad na tumakbo papunta sa pinanggalingan ng sigaw. Pagdating niya, isang mag-anak ang napapaligiran ng napakaraming dayuhan. Nang walang ano-ano, ay biglang sinugod ni Balinsusay ang pangkat. Nagpaputok ng mga baril ang mga dayuhan at nanlaki ang mga mata ng mga ito
dahil ni hindi man lang tinablan ng mga bala ang Raha. Inagaw niya ang baril ng isa sa mga ito at isa-isang pinaghahampas. Ang iba ay tumakbo na dahil sa takot. Habulin ninyo! Walang ititirang buhay! Utos nito sa kanyang mga kawal na agad namang sumunod. Nilapitan niya ang 2 tao na noon ay nakaupo sa lupa at takot na takot. Ligtas na kayo. Maaari ko bang malaman ang mga pangalan ninyo? Tanong ni Balinsusay sa 2. Opo, Ginoo. Ang pangalan ko po ay Mulawon. Pero binigyan ako ng sapilitan ng mga dayuhan sa pangalang Manuel. At ito naman po ang aking asawa, si Mayang, na bininyagan naman sa pangalang Jacinta. Kami po ay mula sa bayan sa gawing iyon na pinamumunuan ng mga manggagaway. Tumakas po kami dahil sa nakipagsabuatan na sa mga dayuhan ang mga pinuno namin. At ang lahat ng sumalungat ay ipinapapaslang ng mga bagong pinuno namin. Pagkukwento ng lalaking nagngangalang Manuel, napansin ni Balinsusay na buntis ang babae. Kung kaya kaagad niyang pinatayo ang mga ito dahil ang kinaroroonan nila ay mapanganib na lugar at pinamumugaran ng mga itim na elementong kumakain ng sanggol. Madali kayo. Sumama kayo sa aking bayan. Doon ligtas kayo. Mapanganib na ang lugar na ito. Lalo na sa iyong kabiyak, Manuel. Wika ni Balinsusay. Nagtagumpay ang mga mandirigma ni Balinsusay sa paglipol sa mga dayuhan. Ginawa niya ito upang hindi malaman ng mga namumuno sa bayan ng manggagaway na sila ang kumupkop sa mag-asawa. Pagdating sa bayan ni Balinsusay, kaagad niyang inusisa ang mag-asawa at napag-alaman nito na ang taong si Manuel ay isa palang mahusay na manggagaway at ang kanyang asawa ay isang babaylan mula sa isang bayan na winasak ng mga dayuhan. Anong dahilan at tumiwalag ka at nilisan ang inyong bayan? Alam ko na higit pa sa mga dayuhan ang iyong dahilan. Kaya magwika ka, Manuel. Pag-uutos ng Raha. Ang katotohanan, kapunuan. Taliwas ako sa kagustuhan ng aming pinuno. Simula nang pumanaw ang aking ama na dating pinuno, ay pinalitan siya ng kasalukuyang pinuno ng aming bayan, nagahaman sa kayamanan, at ang tanging iniisip lang niya ay ang kanyang kapakanan. Minsan ko na siyang sinubukang pigilan ngunit nabibigo lamang ako dahil hindi niya ako pinakikinggan at sa halip ay nakipagtulungan pa siya sa mga dayuhan. Pagsasalaysay ni Manuel. Idinagdag pa niya na nahati din sa 2 pangkat ang mga manggagaway. Isang pangkat ang mga umanib sa mga dayuhan at ang isa naman ay ang mga labag sa kagustuhan ng pinuno o mga rebelde. Ngunit nasa iisang bayan lamang ang 2 grupo na siyang lubhang ikinakabahala ni Manuel at ng kanyang asawa. Dahil maraming nabunyag ang kanilang pag-aaklas at tuluyang naubos ang mga mabubuting manggagaway. Raha, hindi na magtatagal at magsisilang na ang aking asawa. Nangangamba ko na baka matuntun kami ng mga dayuhan at di matuloy ang bugna ng batang dinadala ng aking asawa. Muling wika ni Manuel na ikinagulat naman ni Balinsusay. Bugna? Anong bugnang tinutukoy mo at sinong nagbigay nito? Tanong ni Balinsusay at sumagot ang asawa ni Manuel. Ang ngalan ng diwata ay si Lindayag. Siya ang nagbigay ng bugna ng aking anak. Wika ni Jacinta.
Kung diwata man ang nagbigay ng bugna sa iyo, katungkulan ko ang pangalagaan kayo. Dumito kayo sa bayang ito at ituring ninyong bagong tahanan ang aking ahop. Wika ni Balinsusay. Paano po ang mga naiwang kasamahan naming sa bayang aming nilisan? Maaari po silang mamatay. Muling tanong ni Manuel. Sa oras na makabawi ka ng lakas mo, susugod tayo sa bayan at ililigtas natin ang mga kasamahan mo. Tugon naman ni Balinsusay. Kung hindi naman po kalabisan kapunuan, maaari ko bang malaman kung para saan ang mga simbolong nakaukit sa inyong balat? Takang tanong ni Manuel. Dahil napansin niya na halos lahat ng mga mandirigma sa lugar na yon at ibang mga kalalakihan ay may mga simbolong nakaukit sa kani-kanilang mga balat. Ang mga ito ay batok. Ito ay tinuturing naming sagrado sapagkat ang mga simbolong ito ay ipinagkaloob pa sa amin ng mga diwata. Iniukit namin ito sa aming mga balat para magsilbing baluti namin sa pakikipaglaban. At ang paggagawad ng mga batok na ito ay isinasagawa sa isang sagradong pamamaraan. Isang ritual ng pakikipaglaban na kung tawagin ng aming mga babaylan ay ritual ng panag-uli. Sa pamamagitan nito, papatunayan mo ang iyong sarili sa pamamagitan ng pakikipaglaban sa isa sa aming mahusay na mandirigma. Gamit ang iyong sariling lakas. At kapag nagapi mo siya, hindi ka lamang magkakamit ng simbolo sa iyong balat. Ikaw pa ay tatanghaling bagong pinuno ng mga mandirigma. Okay. Yung 15 siguro baka bukas na. Kasi medyo magulo pa eh. Ayusin ko muna siya. Yun lang. Kita-kits tayo bukas. Sunod natin sa Maranhig 15. Sunod natin sa Raha Balinsusay 15. Puro maranhig na tayo hanggang episode 40. So, kita-kits tayo bukas. Salamat.